Hello. Uh, dito sa video na to, gusto kong uh, i-demonstrate sa inyo kung paano namin i implement ang caching technology sa CS Online 3.x. Ang caching technology ay isa sa mga dahilan kung bakit napakabilis ang CS Online. Pag uh, hina ina-access ng mga estudyante, mga parents, mga teachers at administrators ang CS online. So, marami nagko-comment kasi dyan kung bakit napakabilis niya. Uh, all, uh, yung pag uh, nagre-respond siya no? halos sa uh, real time. Okay. So, first of all, uh, i-delete natin itong persistent storage ng cache natin. yan. And then, uh, dito sa server side. So, I have activated the uh, Visual Studio. So, as you can see, ito yung uh, source code ng uh, server side niya. Then, ito naman yung source code ng client side niya. So, dito sa server side, no, naka-debugging mode ako. Yan. Uh, lagyan ko ng breakpoint. So, ito yung magre-retrieve nung sa global configuration ng database which is called the setup cache. At ito, lalagyan ko naman ng breakpoint dito sa ayan, yung ID cache. No? Ito yung uh, nagre-retrieve ng mga records based on the ID of a particular uh, record. No? Kung natatandaan ng uh, tables natin dito, meron siyang ID column. So ginamitan natin siya dito ng uh, mathematical formula to create ayulong no ito ay, ay isang uh, unsigned 64 bit na key value para sa ating uh, uh concurrent dictionary uh to explain further yung uh, concurrent isa sa mga uh, uh, syempre ginagamit yan sa caching din no? pero dito ginamit natin yan uh, actually yung uh, bit faster caching no? kung kung uh, ko lang yung saglit yung caching technology dito no? pagbaba natin eto to Ayan. Ito yung isa sa mga ginamit ko. Ginamit namin na technology. Yung bit faster caching. No? Uh, dito makikita nyo yung concurrent dictionary. Ayan. Dito. So, ang concurrent dictionary kasi, tas, ano built-in yan sa C-sharp.net. No? Kaya lang ang problema sa kanya, Uh, pag na-close mo yung pag nag-close na yung application, mawawala oh, na rin siya. So wala siyang uh, uh, persistent storage. Okay. So itong bit faster caching na to. No. Ito yung ginamit natin, yung fast concurrent uh, LRU. Yan. So, yung speed niya, halos kaparehas din ng concurrent dictionary. Yan. Kunting diferensya lang. Ang maganda kasi dito sa concurrent LRU, no, meron siyang uh, algorithm na yung list recently used na mga items. Yun po yung mga ineject niya o ine-evict niya from the dictionary. So, but internally, itong fast concurrent LRU ginagamit din niya yung uh, concurrent dictionary. Okay. So, ang next level niyan ay itong uh, Microsoft Faster Core. Ito yung latest version nila is 1.9.6. No? So, kung titignan nyo yung kanyang uh, performance, halos kapares siya nung uh, concurrent dictionary din. So, it is an embedded uh, uh, database. Pwede mong gamitin siyang database or uh, uh key value uh, dictionary no? Na embedded din siya. So halos kaparehas din nung uh, concurrent dictionary. Kaya lang ang maganda sa faster na to, Microsoft faster, meron siyang persistent storage. No? So halos parehas lang yung performance nila sa concurrent dictionary. Yan. Bakit ginamit natin ito yung uh, 100% reads instead of just 50% or lower? Kasi pag cash kasi yan, most of the times, uh, nagbabasa ka lang. Oh, you read uh, most of the times. Pwede mo sabihin, more than 90% of the times, you read the data. So, you write a few times lang naman talaga sa pagsusulat or pagsisave ng data, di ba And then, most of the times, you retrieve a hundred times, one thousand times, a million times yung data nayon na yun na sinisave natin sa database. So, ito yung kanyang performance, mataas, no? ah uh, maabot ito ng 139 ito 139 137 millions of operations per second okay so that is the advantage of uh, microsoft faster na technology uh, it is also a caching technology okay so dito sa technology uh, dito sa CS online So, makikita natin yung sa client side o yung browser side. so, you have there yung JavaScript. No? Sa browser side. So, syempre, minamaximize din natin yung browser cache. Yan. Then, doon sa server side, ayan yung si server DLL. Yan. Ito na siya. So, ang strategy dito, strategy dito, uh, yung program, no? imbes na diretso mag-retrieve siya from the database, yan dito, no? Uh, it will try to look for the data from the cache, no? yung in-memory cache natin, which is uh, an LRU. So, ito LRU siya, least recently used concurrent cache siya. No? Tapos, yung kapag uh, wala dito, it will try to look for the data from here. Ayan. Dito sa Microsoft Faster na technology natin. So, itong dalawa na to are both uh, memory cache. No? Itong Microsoft Faster, meron siyang persistent storage. Ayan. So, uh, hindi ibig sabihin na alibawa yung data wala dito o wala dito, ay, pre, that's the only time na i-regrip niya yung database, yung data from the database server. Pero just in case na uh, yung, yung data kasi pwede kasing i-save din, no? Doon sa disk ng cloud server para hindi siya, alibawa, wala, no? Wala sa memory. Eh, nandun pala sa disk niya, no? Dito. So, hindi na niya kailangan i-retrieve from the database server. So, ganun. So, yung flow ng data natin from the system, siyempre magagaling muna dito. Yan, from the client side, papunta siya sa cloud server. And then, dadaan siya dito kung meron. No? Kung wala, titingnan niyo kung meron dito. No? Kapag uh, mayroon yung data dito, babalik siya dito. So, para yung ating uh, uh, concurrent dictionary ay uh, nandun na siya para next time dito na niya yung data. So, ganun po siya. Okay. Let's say wala dito. Wala din dito sa faster o dito sa ating uh, memory and disk storage. oh, That's the only time na i-retrieve natin yung data para sa database server. So, dito, mamiminimize natin talaga yung uh, pag-access, no? As you can see, most of the times, you save once or a few times, but you retrieve most of the times, no? More than 99% of the times, usually, retrieve ang ginagamit talaga dyan sa mga systems. Okay. So, balikan na natin ang uh, ating uh, server side. So, nilagyan ko ng breakpoint dito. Ayan at nilagyan ko rin ng breakpoint dito sa ID cash natin. No? Ito yung nagre-retrieve ng mga records based on the ID of the record. At meron din tayong code cash, So, lagyan din natin ng uh, breakpoint dito. No? Ito naman yung nagre-retrieve ng ID uh, given the code of the uh, record. No? Kasi eh, yung mga lookup tables kasi natin, mayroong code. Minsan tinatype ng mga users yung, yung ID number ng student. So to uh, retrieve the ID of that, no? Uh, yung internal ID ng record na yun, eh, ang given value kasi doon ay yung code ng student o ng record. So, hindi lang naman sa ID number ng students. So, maraming maraming gamit yon. Halimbawa, yung, yung code ng department, yung code ng course, yung code ng curriculum, etc. Et, cetera, et cetera. okay. So, ito yung magre-retrieve ng internal ID. Take note that uh, the internal ID, ID is uh, a UIN. No? So, unsigned uh, integer. So, ito po yung uh, explanation niya dito, yung comment dito. You pass a code and the table, it will retrieve the ID. So, ito naman, you pass the ID and the table, it will retrieve no, a string array of the record. Ito, pa, para doon sa configuration lang ito. Okay. So, let's run it. Tingnan natin. No? Kapag nag-breakpoint siya dito, ibig sabihin, merong hit. No? Yan. Uh, Mamonitor natin yung hit niya doon sa database. Ayan. Then, uh, punta natin yung client side. Let's run it. Okay. So, eto na siya. yon, So, mapapansin natin, nung niran natin yung program, yan, uh, magre-retrieve kasi siya ng mga global data. Yun yung setup set up cash, no? At ano mga data na kailangan niya na hindi naman related doon sa log Okay. So, mapapansin nyo, nag-breakpoint siya dito sa set up cash natin. Ayan, dito. So, ano ba yung retrieve niya dito? So, it retrieves from the ah, uh, palaking ko ng konti yung code. No? Uh, from the setup table at an ito yung mga fields na kanyang retrieve. Ayan. So, marami yan. Yung company, yung acronym, the address, the region, the region number, the division, etc. etc. And some other global uh, data. Yeah. Okay. So, ito na yung ito na yung uh, magre-retrieve So, meron tayong isang hit doon sa set uh, setup na database. Okay, continue. Ayan. So, ito na yung na retrieve niya na uh, pangalan ng school, address, and some other data, uh, global data. So, let's try to login. Okay, click uh, admin. So, meron na naka-default dito kasi naka naka-default mo ako. This is uh this is Tom, and syempre, may naka-default na akong password yan. Okay, then click login. Ano nangyari? So, merong hit, no? Merong hit doon sa database. So, tignan natin kung anong pangalan ng date ng tables na yan. So, this is the user's table. Ayan. User's table yan. Ayan. And then, uh, anong code? Ayan. Nakita nyo yung Tom. Ito. So, so, that's Tom. Ayan. So, hinanap niya yung ID. Ito. Select ID. So, ito, in sa server. No? Nag-retrieve siya doon sa database server. Okay. So, nag-retrieve siya uh, given the code. Continue. Uy, merong hit ulit. Tignan natin oh, anong table ito. So, ito naman yung sa users. Ayan. Sa users uh, table. no, so, kanina, Okay, so, lagyan natin yung hits niya dito. I-record natin. So, doon sa users na table. No? Uh, ito yung mga tables natin. Uh, database. Yan. So, you have the users there. Uh, given the code kanina, yung code. So, ki kinuha natin yung ID. Yan. And then, may hit ulit tayo sa users. This time, given the ID, we now retrieve the row, no? O the record. Tawagin ko na lang itong uh, record. No? So, ano yung mga record? Ano yung mga fields? No? Yung mga fields nito, medyo marami-rami na yan. Tingnan natin ano yung mga fields. Yan. Yeah. So, niretrieve niya yung code, name, the photo, ID, anong period, the uh, start ng schedule, etc. etc. So, yan po yung mga yung pa yung mga fields na na-retrieve ni niya. Okay. From the table na users. Okay. So, let's continue. Ayun. Merong another hit. Tingnan natin kung anong table naman ito. Ah, ito yung uh, CES files user photo. So, ito naman yung ah uh, pinipick up nya ito yung uh, uh, identification ng photo yung picture yung image kung may, may picture yung uh, user Okay so given the ID it will get the file name file name of the photo ayan so ito yung file cyan no? file name yan then given the ID yon so continue yan, another hit sa database. Uh, anong table naman kaya to? Ah, user level. Okay. So, ito naman yung nagre-retrieve ng uh, user level na Okay. User level na table. Yan. So, kukunin din niya yung mga yung record no so kapares din nito yung sa fields kanina na kapares ito ito ayan okay so ano ba yung mga fields na yan ayan kinuha niya yung yung configuration ng menu at saka uh, privileges no okay continue then another hit sa database this time from the table period. Okay. So, ilang table siya. So, ito yung period, the table. So, same din. No? Pag -re retrieve siya ng record, ano kaya mga mga fields? Ayan. So, yung code, name, and uh, yung term, at saka kung ano yung start niya. So, same din siya. Tanggalin ko na lang itong fields so same din siya. So isang isang record. Ayan. Then continue. Yan, may. Ayon, tapos na siya. So basically meron tayong uh, na-hit, no. Uh, dalawang beses ito kasi ito yung ni-retrieve niya yung uh, yung identity ng record. And then same table, know, that's the time na nag-retrieve niya yung record. So ibig sabihin, uh, mga 5 uh, times tayong uh, nag-retrieve, 'no, from the database. Okay, so yon. Okay, let's say next time maglalagin login ulit yung uh, user nato. So refresh tayo. Same. 'no, login. Login na oh. this is the second time. Tingnan natin kung magre-retrieve siya ulit from the database. So, I now click login. yon. So, napansin ninyo, wala nang breakpoint. Which means, yung responses na galing doon sa server ay wala nang nanggaling doon sa database. No? So, nagaling na siya doon sa cache yung uh, pinapaliwanag ko kanina. Siyempre, nagaling na siya dito. Uh, yung data, meron na rin siya dito. No? Okay. So, let's try another user. Halimbawa, sa instructor naman. Ito, si Abuli ito. Yan yung kanyang password. Login. Yun, tinga. Kasi, siyempre, first time din niya. So, nag-retrieve siya from instructors. Yan. Yeah. Ayan o. Instructor. So, ito kasi. Pra, ito yung table. Ayan. So, siyempre. Yung code mo na. Ayan. Then, continue lang natin. Ayan. Mag-retrieve siya ulit from instructor. This time, i-retrieve na niya yung mga mga record o yung record o yung fields yan yung hold name photo etc etc so may hit tayo dito this time yung id yung given tapos it will retrieve the record yan okay then click continue ayun wala na okay na so ulitin natin halimbawa mag login siya ulit yan see wala nang hit, di ba? Try naman natin ng estudyante. Ayan. Plug in. Ayan. So, ito, ayan, makita niyo yung ID number niya dito. So, the code is the ID number. So, dito, ito naman yung pag naglagay yung mga students. so ang, ang table kasi non ya siyempre yang code muna then ya code ya tapi serial retrieve-nya yang ID then continue ya this time ya same din sya but this time me retrieve niya siya yang code name foto etc. cetera et cetera itu yang record ya So same din, same din ang technique. So ito na yung record. Yan. Okay. Then continue natin. Ah, uh, ito. Magre-retrieve siya ngayon doon sa student na table. So there's another table called student. Yan. So it is also a record. Yan, tingnan natin yung record. Yan, kinuha niya yung course, sex, uh, curriculum, at kung regular, student. Then continue. Then another table course. Yan. So the core, dito sa course table, siyempre ganon din. So ito, may apat na hit siya, no? so every student yan. Oke, okay, itu yang mga fields nya yung old name, etc., et Then, continue. Ito siguro, ito naman yung curriculum. So, kinukuha din niya yung curriculum ng student. Ito yung mga fields. Ya, Ah, name. Pangalan lang ng curriculum ang niretrieve niya. Then, okay na. Okay, ulitin natin. Same student. Yeah, log in. Wala lang hit. Okay, Balikan natin kaya yung administrator kanina. Tingnan natin kung may hit pa rin mag- mag-hit siya. Log in. wala. So, 'yun po ang uh, ay tulong ng uh, caching technology. At isa 'yan sa mga reasons kung bakit uh, napakabilis ang uh, CIS online. Yan, these are among the eh uh, mga latest technologies yan na dapat ginagamit kayo ng mga uh, uh, online applications. So, bakit pinili na bakit uh, ginamit namin dito ang uh, itong caching na to, yang bit faster caching, tapos yung Microsoft uh, MasterCore Core na caching. Ayan. Dahil ito yung nakita namin na uh, pinakamabilis. No? Ito kasi in memory siya, tapos gumagamit siya ng concurrent dictionary. So dito, yun, dito, andito yung kanyang performance, no? Halos sa uh, kadikit niya yung uh, concurrent dictionary. No? So, in-explain ko naman na kanina kung bakit kailangan gamitin natin ito invest best na yung concurrent kung Kasi pa, kung currently nawawala sa memory niya. Pag uh, na-close mo na yung program, wala na siya. No? O yung server side, pag nag-close na siya, nawawala na siya. No? Uh, kahit din ito, nawawala din ito. No? Kailangan advantage nito, uh, meron siyang algorithm na meron siyang eviction. No? Kasi siyempre, ang memory kasi natin, hindi naman unlimited yan. Eh. So, dito, pwede natin lagyan ng capacity. Halimbawa, 1,000 lang, 5,000 lang, hanggang doon lang. Tapos, uh, pag a uh, retrieve ka ng retrieve, halimbawa, umama ng libo-libo yan, 10,000, kailangan mo na mag-ibig. No? So, ang ini-evict nito, yung mga list recently used, yung mga hindi na nagagamit doon sa mga keys na yon yun na yung mga tinatanggal niya. Ang uh, Microsoft Faster Technology, napaka, ito, one of the latest technologies ng Microsoft ito, no? Na, ah, uh, pwede ko sabihin, no, based on my evaluation, isa sa, sa pinakamabilis na caching technology sa ngayon. No? At, uh, latest din siya, kung pupuntahan natin yung releases nila sa Nuget. Nuget no? uh, Uh, faster. Ito. Yung last na release lang nila ay uh, just last month. Last month. So, a month ago. Ayan. So, this is from Microsoft. So, uh, bagong uh, technology ito. From Microsoft. Kung pupuntahan ninyo yung kanyang website, ito siya. So, mataas ang kanyang rating no 4.8 sa uh, 1,000. Uh, Yan. Very active yung development. Yan. From Microsoft. Yan. Ito yung Microsoft uh, faster, Yan. So, ginagamit siya as uh, un-embedded concurrent key yung, Pero mayroon din siyang uh, feature ito na client server. So you can have uh, another computer, or another uh, or external uh server or separate one from the current, no? Or client server mode siya pa din. So kaya din itong uh pastor na ito. Pero hindi natin ginamit 'yon kasi ang kailangan kasi natin ay isang caching technology na in-memory lang siya or embedded Ayan. So, nandito naman yung kanyang description. Ayan. Uh, a high performance concurrent persistent recoverable log. So, ibig sabihin meron siyang persistent storage. Ayan. Yan ang kailangan natin. Memory na siya. No? Tapos, sa uh, meron pa siyang uh, persistent storage. So, halos equivalent siya doon sa concurrent dictionary. Okay. So, kumpara natin dito. Bakit kaya kailangan ng caching na technology? So, meron tayong explanation dito. No? Uh, I got this idea from Stack Overflow. Yan. Alam natin, ang Stack Overflow is uh, uh, isang application yan, online application na ginagamit ng mga IT professionals. Yan. So, kung pupuntahan nyo sa definition sa Wikipedia, kung ano ang Stack Overflow, Uh, Stack Overflow is a question and answer website for professional and enthusiast entusi uh, programmers. No? So, marami pong gumagamit nito. At ito yung isa sa basis ko kung bakit uh, uh, napakahalaga ang caching na technology. Itong company na to, wow, made uh, 1.8 billion no? binenta ito ng 1.8 billion So, yun yung worth ng company. And, it has uh, as of March 2021, it has uh, an over 14 million registered users. At marami dyan yung hindi registered. Uh, more. It could uh, be double uh, ang hindi registered na nagsisearch lang. So, ganyan karami. No? Uh, at, baka, uh, itong uh, application na to gumagamit ito ng caching technology. Okay, bakit ko nalaman yan? No? So, meron tayong reference dito, si Mr. Nick Craver. Yan, ito yung gumawa ng article. So, inintroduce niya yung kanyang sarili. My name is Nick Craver. I am the architect lead. Wow. So, although ito international ito, no? ako naman yung uh, lead architect ng uh, digital software So, idol ko ito. So, he is the architect lead of uh, stock exchange. ah uh, yung stock exchange kasi ito yung corporation din nila. No? I don't know kung ibinenta na rin nila. And, uh, syempre, kasama na rin doon yung stock overflow. Sila rin yung gumawa ng uh, stock overflow. So, nandyan yung kanyang ano. So, marami siyang trabaho doon. No? Uh, siya developer din siya, admin, DBA, architect, network fixer, hardware install, etcetera, etcetera. All around. Parang parang ako din. <laughs> okay. So, idol ko yan. So, ito yung link nung uh, article na ginawa niya nung 2019. Uh, so, if you want to go to the link, tina natin, puntahan natin. Pakasabihin yung eh uh, dito to, ayan. Ito siya. Ayan. Okay. okay. So, dito sa website na to, diretsoin ko na yung uh, importante dito, no? Kung bakit napakahalaga ang caching na technology. Although, I have described it here. Ito. No? Ito. Na, dito siya galing sa kanyang uh, article na ginawa. Ito kasi yung mga iba-ibang iba iba types ng memory. 'no, o storage na ginagamit natin. Ito yung nasa processor memory ito so hindi na nating kailangan na ipaliwanag pa ito, medyo uh, hardware level 'yan. Uh, ang next dito yung memory ito. Ito na yung ginagamit natin, 'no? So pag tinawag natin caching technology on the application level, ito na siya. Ayan dito sa level na to. So, DDR4 RAM. Yan. So, as you can see, yung uh, layers ng uh, speed, no? ito is 3 times slower. Ito is 8 times slower from L1. Yan. So, this one, ito memory na to, ah. is uh, 77 times slower. So memory na yun ah. That's the memory of the computer. No? Na DDR4 RAM. So this is uh, yung speed niya this is 100 uh, uh, nanoseconds. Yeah. Okay. Let's go down a little bit lower. Ito yung pinakamabilis na storage ngayon ng disk, no? Disk na ito, ito da yung tinatawag nating hard disk. No? Pero syempre hindi na kasi siya hard disk ngayon. No? Kumbaga, storage na lang siya. Uh, SSD na siya. No? No. Kung gumagamit, usually, mga gumagamit ng hard disk ngayon, mga PC. PC. No? Pero sa mga server side, yung sa cloud, ito na rin yung ginagamit nila. Ito, ito yung isa sa pinakamabilis ngayon. Okay, ito ni yung pinakamabilis. And yet, no? disk kasi yan eh. SSD. That is 92,307 times slower than ito. So if pero kung itatapat natin, ito yung ginagamit natin, masyado malayo uh, sa 1000 times na siya. Uh kung 77 times ito, this is 92,000 So more than a thousand times slower than memory which is yun ang ginagamit natin ngayon sa CS online no so kung gumagamit tayo ng disk storage o NVMe storage ay malayong mas mabilis ito yeah so yan yung reason okay kung gumagamit ka ng SATA ay lalong mas mabagal na naman yun. No? that's uh, 307,000 times So, ito, local na to ah. Local. How much more na mas mabagal kung yung data na i mo is from the network? Ayan. So, balikan natin itong uh, ito, yung layer natin. So, here is our program. Ayan. Nagre-retrieve siya dito. Ayan. Memory yun. So, ibig sabihin, it could be as fast as nanoseconds. Pero sa, sa uh, mo na, kahit hindi na nanoseconds yan. No? Doon na tayo sa microseconds. No. Pero kung mag-retrieve ka dito, nako, uh, mabagal na siya. Yan, mabagal talaga yan. That's why maraming systems ang nagka-crash. Yan. Even yung mga systems na sikat, mga government systems natin, uh, yung mga sikat na mga LMS yan, yung model, mga ganyan. Uh, bakit kaya nagre-reklamo yung mga ID experts natin na pag nagsabay-sabay yung 500 to 1,000 students sa mag-exam, ay nagka-crush na siya. No? So, kung yung nakita nyo kanina ay masana ba yan? Mabagal, no? kasi this based no? umabot na siya ng this ay mas mabagal ng malayo itong yung data ay magagaling na siya dito sa server so Another, another server kasi ito. ano ano da, data ano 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 Network ano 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 Yung ano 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 may ano ano din ano ano So, i-retrieve niya sa disk din. Tapos, si dadaan pa siya doon sa network. So, isa sa pinakamabagal na operations. Kung ang nakikita nyo dito, mabagal na siya. Dito. No? Mas mabagal pa yung galing yung data sa network. Okay. So, that is the reason na napakahalaga ang caching technology na kinamit natin ngayon sa CS Online. Okay? So, a little bit of doon sa source code ng program. Siguro gusto ko din pakita sa inyo kung paano nagawa ito. So, let's say, puntahan natin ito. So, mapapansin ninyo gumagamit tayo ng Yulong na key. Na? Yulong key. Bakit? Napakabilis yan. Hindi tayo gumagamit ng string key para sa ganyan. Yung Yulong key kasi eh, uh, isang integral na number yan. Uh, whole number. Pag uh, niyan ng uh, has code, ay uh, napakabilis yan. Oh. So, if you are going to look for the source code for that, tignan natin. Silipin natin yung source code kung paano makumpute yung yung uh, U in source code. Ayan. Ito, makikita natin yung source code kung paano kinukompute niya yung, yung hash code ng uh, uh, hash code ng uh, UN64. Yung UN64, yan yung yulong. Yan, yulong yan. Okay. So, hanapin lang natin. Malapit lang dito sa opisayon. Ayan, ito yung ito yung formula niya kung paano kunin yung hash code. Ah, by the way, ah, ang hash code kasi ginagamit yan ng dictionary, yung concurrent current dictionary na sinasabi natin. Ah. So ah, para mabilis na ma-compute niya ah, o ma-retrieve niya yung value. Ito ang ginagamit niyang formula, yung hash code. Ayun. So, uh, basically, in simple terms, ginagamit yan para isi-segment isi isi yung data. Uh, magkakaroon ng ano yan, magkakaroon ng uh, tinatawag yan na uh, hit stain o uh, kaya uh, conflict doon sa data pag sineserch niya. No? Pero kung madivide mo na siya based on the has-code, saka mag-compare ng no equality, Ayan. Mas mabilis ito. Kaya nga ang uh, speed ng dictionary, no? Ang tawag diyan ay O1. Oh yan, yan ang speed. Halos 1 ang speed niya. Uh, and that is even faster than searching from a binary tree. No? Using a binary search. Ayan. So, Uh, isa sa tinitingnan kasi dyan, kung alit siya, gumamit ka nga ng dictionary, baka naman mabagal yung uh, pag-search niya doon sa dictionary. Uh, so, tinitingnan mo din kung ano yung algorithm, kung paano niya ino-compute yung hash code ng key. So, that's why mahalaga na ang gagamitin mo sa system mo ay uh, uh, isang uh, integral na number o ulong Okay, so if you go back, uh, tingnan lang natin kung saan. I-trace back natin kung paano natin ginamit yung uh, uh, concurrent LRU galing doon sa bit faster caching. Ayan. At saka kung paano natin minaximize din yung paggamit natin ng uh, uh, Microsoft faster na technology. So, let's go to the definition. Ayan, ito. Ayan, ito yung magkikreate siya ng object. Tingnan natin. I-trace back natin. Ayan. Ito na siya. Ayan. So, when we created the uh, LRU, ayan, we also created yung Microsoft Faster. So, iti-trace back din natin yan. No? So, ito, yung, ito na yung fast concurrent LRU yun yung galing dito sa uh, na ano ko na kanina, si Bit Faster Caching. Ayan. Balikan natin si Bit Faster Caching. Ayan. So, ito. Ayan. So, galing siya dito sa ah, uh, application na ito. Yan, yung technology na to. Yan, yung bit faster caching. Okay? Yan siya. Pakita ko rin sa inyo mamaya kung paano nagamit yan. Then, ito naman yung creation ng uh, Microsoft faster na technology. Okay. So, paano ginagamit yan? Ito. Uh, kung mag-update ka, yan. Uh, it will call this yan at ito naman yung gagamitin niya yung uh, micro Microsoft Faster yan so kung mag-delete ng data ito naman ito naman yung ito yung very common na ginagamit ko Ayan. ito yung parang algorithm niya kung paano siya mag-retrieve ng data. So, first of all, it's check niya kung meron doon sa LRU. Yan, yung fast concurrent LRU. Yan. Ito yung function na kung meron na, i-retrieve na lang niya. Kung wala, it will try to retrieve the data from the uh, faster. Yung FKB. Ito yung Microsoft faster na caching natin. So it will try to retrieve the data from there. Kung wala dyan, that's the time na ito na yung mag execute doon sa uh, uh, query natin from the database. Ayan. Okay. Pag na-retrieve natin from the database, isi-save din natin yun doon sa uh, Microsoft Faster na cache, cache natin. At when you retrieve that, when you return that, no? Pag uh, kasi nanggaling siya dun sa database and then i-save niya dun sa uh, faster key value storage natin. And then pag ni-return mo 'yan kasi babalik siya dito sa LRU natin. So i-save din niya. Yan. So parang uh, nag trip siya. Yan may meron din siyang asynchronous uh, uh function dito or in case na gusto kong gamitin asynchronous yeah. so that's basically the uh, utilization of these two technologies no? bit faster caching at saka yung microsoft faster na uh, technologies okay so that's the Caching technologies being implemented uh, in CS Online. Thank you.